Hey guys! Welcome back to my channel, Tipsy Nay. For today's video, may isi-share na naman tayong isang masarap, masustansya at napakadali lang gawin na recipe. Oh yes! At para sa mga sangkap, kailangan mo ng saging. Hinog na saging. At least 3 pieces. Ayan. So, hiwain nyo lang siya ng pahaba, guys. Ayan. Lengthwise. Cut it lengthwise. At syempre, pag naghihiwa kayo, gawin nyo ito ng dahan-dahan. Hindi pwedeng gawin ng mga bata. Ayan. Ang ginamit ko palang saging dito ay lakatan. Ayan. May 3 saging ka lang. Meron ka ng isang masarap na pang merienda or pang almusal. So, ngayon naman, meron tayong bowl dito at magtataka tayo ng 2 tasang harina or 2 cups of flour. Meron na tayo dito 1 cup at syempre magdadagdag pa tayo ng isa. Kaya meron na tayong 2 cup of flour sa ating bowl. And then next, maglalagay din tayo ng 1 tablespoon ng baking powder. Ayan, ngayon maglagay tayo ng a pinch of salt. Konting asin lang, pangbalanse sa ating panlasa. At ngayon, lagay na natin ang egg. At least 2 pieces of eggs. Ginamit ko dito ay large size na eggs. Ayan. Ganyan lang guys. Napakadali lang gawin ito. And after the egg, maglalagay rin tayo ng 1 cup ng milk. So, ginamit kong milk dito ay powder milk na tinunaw ko lang sa kunting hot water. And then, dinagdagan ko ng tap water. Ayan. Powder milk lang yan. Pwede rin kayo gumamit ng evaporated milk. Pag meron kayo or fresh milk. Ayan. So, ibuhos lang natin ang ating 1 cup milk. And then, haluin lang natin siya ng maigi. Ayan. Mix it until well incorporated. And we will add also 1 tablespoon of vanilla. Ayan guys, pangdagdag ng bango sa ating pagkain. Alay lang sa pagmix guys para hindi tayo ma-overmix. So you have to mix moderately until you achieve this kind of smoothness of the butter. So this is very good. And then next, we are going to add 1/3 cup of sugar. I use a wash sugar, not white. You can use white if you have. This is wash. And then, mix lang ulit natin hanggang sa matunaw ang sugar. After the sugar, I add also a 1/4 cup of cooking oil. And sorry, hindi ko siya na-videohan. Ayan, nag-add ako ng 1/4 cup na mantika. Again, the butter is ready. Ngayon naman, magluluto na tayo. Ayan, meron pa tayo ditong butter. Ayan, maglalagay tayo ng butter sa ating kawali. Ayan, tansyahin nyo na lang kung gaano karaming butter ang inyong gagamitin. Ayan, spread nyo lang sa kawali para ma-distribute siya evenly. Ayan, kung wala kayong butter sa inyong mga bahay, pwede rin kayong gumamit ng margarine.
At kung wala ring margarine, pwede na rin yung cooking oil. After the butter, mag-add naman tayo ng sugar. At least 2 tablespoon of sugar. So, kailangan dito, ang apoy ninyo ay mahina lamang para hindi masunog ang butter at sugar. Set your fire into slow level to avoid the butter and sugar from burning. Ayan, so, antayin nyo lang na mag-caramelize ang sugar. Ayan, so, this is perfect. And, ilagay na natin ang ating banana. Okay, so isalansa na natin ang ating saging. Isalansa nyo ng dahan-dahan lang guys para hindi kayo mapaso. Okay, so gawin nyo yan hanggang kayo ay matapos magsalansan. I-form nyo lang na para siyang bulaklak. Ayan, ganyan lang. Napakadali lang nitong gawin. So, mag-ingat lang sa inyong pagsasalansan. Okay? Tayo maglagay ng ating banana sa ating kawali. Ngayon naman ay dahan-dahan nating ilagay ang butter. Ayan, slowly pour down the butter on the pan. Okay, so takpan muna natin ang ating kawali at lutuin natin under a low level of fire. So, iwan muna natin siya ng mga 3 to 5 minutes or until it cooks. And after 5 minutes, so ito na siya guys. Ngayon naman, maglalagay tayo ng butter. Ayan, papahira natin ng butter ang ibabaw. Ayan, para pag na-flip natin siya mamaya, madali na lang din siya. Hindi siya didikit sa ating kawali. Ayan, ganyan lang. I-spread nyo lang yung butter. About 1 tablespoon of butter is enough. Okay, so ngayon, dahan-dahan natin na-scrape ang ating bread. Ayan, since dumidikit sa kutsara yung saging. Okay. So, ayan na siya. Ito na ang ating bottom part ng ating kawali bread. Okay. So, ngayon meron akong ilalagay na sesame seeds. So, kung wala kayong sesame, okay lang. That's an optional. Ayan. So, leave lang uli natin siya ng mga 2 minutes sa ating kawali para maluto maigi ang bottom part ng ating kawali bread. Kahit hindi nyo na siya takpan. So, leave nyo lang siya ng ganyan. Okay?
Guys, ito na ang ating banana kawali bread ready to serve. At syempre, meron pa akong natirang sesame. So, idadagdag ko lang ulit siya. So, ibudbud, budbud, and budbud. Yan. Yes. Ang bango-bango niya, guys. So, gawin nyo na to guys, sa inyong mga tahanan. Serve nyo sa inyong mga kids, sa inyong mga bisita. I promise, napakasarap siya, guys. Hindi kayo mapapahiya. At bukod sa masarap na carry sa inyong budget. Napakakunting ingredients lang ang kailangan. Kung meron kayong saging dyan na overripe na, pwede nyo din siyang gawin ganito. Para hindi naman masayang yung inyong mga saging dyan sa inyong mga kusina. Kailangan magsinop tayo sa pagkain at wag nating sasayangin. And here now, presenting our banana bibingka. Ayan guys, super duper sarap at super bango. At pwede nyo rin siyang iserve with grated coconuts. Ayan guys, siyempre kung may bibingka, kailangan may kape. Kaso, nag-ingat lang ako, muntik na akong maubusan ng ating banana bibingka. Bentang-benta sa aking mga kids. So, tara na! Let's lantakan ang ating coffee and banana bibingka. Thank you for tuning in, guys. I hope you enjoyed our video for today. See you next video. Thank you.